Ginunulan og 100 million pesos ang Malasakit Center sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City, Davao del Norte gikan sa opisina sa presidente. Dungan sab niini ang pag-turnover sa Medical Linear Accelerator Machine sa DRMC nga usa ka external beam radiation treatments para sa mga naay cancer. Mismong si Senador Bongo ang nag-turnover niini ug nakita sa senador ang sakripisyo sa mga frontliners hatod sa pandemya. Busa gipasalig niini nga iyang tabangan nga mahatagan og special risk allowance ang mga frontliners. Now, as Committee Chair on Health sa Senado, ayaw mo ka-goal kay ako yung ilusok tanan para sa healthcare nato. Not only that, kani gusto ninyo na madungog, isa ko sa co-author o ako yung gipaglaban katong special risk allowance ninyo. Kung bakit nandito tayo ngayon ay atin pong inaugurate ang Medical Linear Accelerator na gamit po sa pag-treat or paggamot ng sakit na cancer. Meron po tayong linear accelerator nung nakaraan pero yun po ay nasira na dahil magsasampung taon na po. Nalaman namin na hindi na talaga siya maayos, kami po ay sumulat sa Office of the President kay President Rodrigo Roa Duterte at kami po ay nagpatulong kay Senator Bongo na kung sana ma-provide tayo ng funding para mabili natin ang bagong linear accelerator na para magamit natin para sa pag-treat ng mga cancer. At hindi po tayo binigo ni Presidente at ni Senator Bongo, tayo po ay binigyan at ngayon po ay pwede na po natin magamit ulit. Mapasalamaton sab si Dr. Brian Dalid, ang DRMC Chief of Hospital, tungod sa tabang pinansyal kay sukad na tukod ang Malasakit Center ni atong Oktubre 2019, 50,000 na ka mga hospital bills ang nasalbar. Matud ni Dalid, mikabat sa 360 million ang kantidad sa pondo nga nadawat sa Malasakit Center. 240 million niini gikan sa Office of the President, 89 million gikan sa Philippine Charity Sweepstakes Office kon PCSO ug 39 million gikan sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Makatabang sab og dako ang gipang turnover kay di na kinahanglan sa mga pasyente nga duol sa DRMC ang moadto sa Davao City aron magpatambal. Mudawat sab ang hospital og mga pasyente gawas sa Davao Region nga usa ka paagi nga ma-decongest ang kadaghan sa pasyente sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC. Mga kababayan ko, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na tayo babalik sa mundo nito. Kami po ni Pangulong Duterte, mapresidente man siya, mahimo man kong senador o mahimo na lang may barangay captain, patuloy ho kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil kami po ay naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Sama sa naandan, nang hatag gihapon na sigo og food packs, grocery packs, mobile tablets, bisikleta ug sapatos sa mga frontliners nga naa sa ospital. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.